Video mga idol is pag-uusapan natin kung saan nanggagaling yung hard starting ng motor natin, lalong-lalo na sa umaga mga lodi. So kung may motor ka at interesado ka sa ganitong video at saka kung sakaling maka-encounter ka ng ganitong troubleshooting sa motor mo, so panoorin mo lang tong video na to hanggang sa matapos mga idol. So tatalakayin natin kung saan nanggaling yung hard starting ng motor natin. So meron tayong mga pyesa na dapat linisin or i-check na possible na dahilan ng hard start ng motor natin mga lodi. Pero bago ang lahat, so kung ngayon ko pala napadalaw dito sa channel ko, pakiclick na lang yung subscribe button sa baba at click mo na rin yung bell icon para lagi kang updated sa lahat ng video na i-upload ko dito sa channel ko mga idol. Saka pa-support na rin sa mga channel na to, Mac Moto ng Bukidnon, Daddy Moto sa Bukid at saka si Vanessa De La Roso ng Bukidnon mga idol. So yan sila lahat ay mga vlogger na Bukidnon mga idol. So pa-support na lang, pa-subscribe na rin ang channel na mga idol. So punta na tayo sa topic natin mga lodi. So saan nga ba galing ang hard start ng motor natin? So unang-una dyan mga lods, kung bakit nagkakaroon tayo ng hard starting ng motor natin is dito sa carburetor natin mga lodi. So ito yung uunahin nyo sa pag-check yung carburetor nyo mga idol. So yung mga jettings nya, yung air and fuel mixture nya mga idol. So dapat tama yan, nasa tamang timpla mga lodi. Hindi siya lean, hindi rin siya rich mga idol, kasi yun yung isa sa dahilan kung bakit nagka-hard start ang motor natin. Tapos yung jetting sa loob mga idol, baka barado na, pakilinis na lang yung daanan ng hangin saka yung daanan ng gasolina mga idol. So pati din dito sa manifold mga idol, baka butas na, baka sunisingaw, kaya imbis na papasok dito sa combustion chamber, so dito siya dumadaan sa manifold. So nagiging may singaw siya, kaya hindi siya makadiretso sa loob mga lodi, kaya nagkukos siya ng hard start mga idol. So pangalawa yung air cleaner natin, linisin mo rin yung air cleaner niya mga idol para yung papasok na hangin, kasi kung marami yung air cleaner niya, flooded siya, walang papasok na hangin, magkukos din yun ng lean mixture o kaya magiging hard start din siya mga idol. So yun yung pinakauna yung carburetor natin. So dapat malinis siya, walang barado yung air and fuel na daanan ng hangin mga idol. Tapos yung air cleaner, linisan mo rin mga loads. Tapos yung manifold nya, pakicheck mo na lang mga idol. So ito yung unang-una na dahilan kung bakit nagka-hard start tayo. So yung pangalawa mga loads, so dito tayo sa dito sa spark plug mga idol. So yung spark plug mga idol, nagkukos din ito ng hard start mga idol, lalong-lalo na kapag yung agwat ng spark plug natin masyadong malayo, tapos masyado ding malapit mga lodi. So pag masyadong malapit, so parang grounded siya. Pag masyadong malayo naman, hindi maabot yung kuryente. So dapat nasa tama-tamang gap lang tayo. So may video akong ginawa dyan about sa tamang pag-gap ng spark plug, at saka ilagay ko lang yung link niya dito sa ilalim sa description box mga idol. So panoorin nyo na lang mga idol. So ito yung pangalawa cause ng hard start ng motor natin, itong spark plug. Dapat nasa tamang gap lang yun mga lodi, huwag masyadong malayo, huwag rin siya masyadong malapit mga idol. So yung pangatlo mga lods, kung bakit nagka-hard start pa rin yung motor natin, halimbawa nalinisan mo na yung carburetor, malinis na siya, malinis yung air cleaner, tapos itong manifold niya naman wala namang singaw pero hard start pa rin siya. Tapos yung spark plug niya nasa tamang gap na pero hard start pa rin siya mga idol. So ang panghuli mong gawin nun dito sa valve niya, intake, dito sa intake tsaka dito sa exhaust. So need mo nang mag-tune up ng mga idol. So ang hard starting mga idol, kadalasan na encounter niyan lalo na sa mga lumang motor, mga 4 years, 5 years, mga ganyan. So kadalasan dyan hard start na mga idol. So bakit nag hard start mga idol? Kasi yung valve dito, intake saka exhaust mga idol, wala na sa standard na gap. So nagiging maluwang na siya, nagiging malayo na, kaya nagkukos ito yun ng hard start mga idol. So kapag nag-tune up nyo na yun mga idol, so possible 100%
maiwasan mo yung hard start mga idol. So, yung pag-tune up naman mga idol sa mga bagong motor, okay lang sa mga bagong motor, isang beses pa-tune up muna ng 2,000, so pa-tune up ka na nun. Tapos, pagkatapos nun, huwag na lagi magpa-tune up mga idol. Magpapa-tune up ka lang mga loads kapag na ranasan mo yung mga sinyalis na dapat magpapa-tune up ka na mga idol. So, may video rin tayong ginawa dyan at ilalagay ko rin yung link dito sa description box mga idol para mapanood ninyo mga idol. So, ang pag-tune up ng mga idol hindi naman masama, pero yung natin, yung thread dito, magpo-cause siya ng tawag nun, maglo-lost thread siya, kaya yun, magpo-cause pa ng lost thread dito sa mga natin mga idol. Kaya pa-tune up lang tayo kapag na kuha na natin or na naranasan natin yung mga sinyalis na dapat magpapa-tune up natin ng makina mga idol. So kung dati kumakarga ka ng 5, 4, pumahatak pa lalo pag akyatan, tapos ngayon medyo mahina na siya, isa, nahihirapan ka ng umahon. So after time mga idol, pwede ka na magpa-tune up mga idol. So ganun lang po mga idol. Pag nagka-encounter kayo ng hard start mga idol sa motor nyo, ito lang yung dapat yung gagalawin. Carburetor, linis lang tayo mga idol, magic things, tapos air anti-oil mixture, dapat nasa tamang ating payan mga idol. Tapos spark plug natin nasa tamang gap. So sikapin mo rin dito mga idol na nasa tamang sunog yung spark plug mo, nasa brown lang, nasa tamang sunog lang tayo, hindi siya rates, hindi rin siya din mga idol. Tapos dito sa ito yung pinakahuli, tune up. Kapag hard start pa rin siya, tune up lang ang tatapat dyan mga idol. So pag nagawa mo na yung tatlong bagay na yan, carburetor, spark plug, saka tune up, sure na 100% hindi ka magkaka-encounter ng hard start mga idol. So huwag kalimutan yung air cleaner, pakilinis lang mga idol. So yun lang mga idol yung video natin. Kung may natutunan ka sa ginawang video nating tutorial today, so pakishare na lang, pakisubscribe, at huwag kalimutan pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa lahat ng video na i-upload natin dito sa channel natin mga Rudy. Maraming salamat.